good morning, and welcome back sa akong channel. I'm Genevieve Borga, and today ang atong i-review is simply pretty sa Avon. Kani siya, at rin siya i-test, ha? Siya guys, while nata sa car. $9.49. Okay, try. Kung sa result niya. First swipe lang eh. First swipe. Ato i-second swipe. By the way, kuhanin siya na magic lipstick. Magic lipstick. Stripe ang ibabaw. Ang ibabaw stripe. Tapos pink lang. Pink. Yan. Simply pretty. Yan. Simply pretty. Tapos shade niya is Charmeleon Berry. Siya mag-autofocus. Mag-autofocus na. Okay. Code niya PPML 02. Perfect Fault Magic Lipstick sa Avon. Simply pretty. Sa Avon niya siya guys. Okay, try. Wear, try. Wear, test. Ano to kung sa result niya kung inom tubig ko. See? Ano ang condition? Normal na siya. Tungkol sa natural light. Tapos ganun. Light. Nice ka siya guys. Light na siya. Light lang. Tapos wala niya na-emphasize ang crack. Kung kay Marshall na moist niya. Mara siya o lipstick siya nga naa siya moist. Mara siya na lip gloss. Yan. Kung gusto mong mag-matte, mag-tap lang kayo ng tissue. Yan, matte na siya. Pero wala akong tissue. Test natin siya. 9:49 yun ang time. So mamaya, magbalikan kayo. Hey guys, update ako sa Simply Pretty na Avon Magic Lipstick. Okay pa siya. Uminom ako ng tubig kanina pero okay pa. Matingnan no. Namo-moisturize na yung lips ko. Dati nagka-crack pa rin no. Focus natin. Yan. Sagay sa ano kasi ako eh. Tubig lang yung ininom ko. Hindi pa naman siya na-erase. Dito pa siya. It's 12:30 na ngayon. Update ko kayo mamaya. See you! Hi guys! Update ka sa lipstick na Magic Lipstick. Ano siya? Ito na may empanada o paano siya ha? Paano ng empanada? Napagapit sa sunod. Pero, there is a there is a gawa. Ano? Time check to 5. Update mamaya. Hi guys! Update ko kayo ulit sa review natin dito sa Simply Pretty na Magic Lipstick na Avon. Ayusin muna natin yung hair ko kasi hair ko pa yan. Itong hairband ko guys. Free lang po yung sa Korean na sabon. Yung instant na Bisaya ang igang. At sa Tagalog, mainit. Init. Kaya ang electric pa nasa harap ko. Ayan guys.
almost, time check muna natin guys ha. Wait lang. It's 5:17 ng hapon. Nauwi lang namin sa bahay kanina. Ito na siya. Parang normal lang siya. Pero may stain pa siya guys. Yan o. Kita nyo? Lapit ko pa sa camera. Yan. Yan, maliit na lang. Yung nasa gitna na lang na stain ang meron. Tapos sa upper lip, wala na siya. Parang dark lang kasi yung upper lip. Yan. Tapos, maglagay muna tayo nito. Summary natin. Balik natin. 2 swipe siya, pero okay na yung 1 swipe sa akin. Tingnan natin. Hindi kasi makapal yung nilalagay ko. Ganyan lang. Malit lang. Tapos, light lang na 1 swipe. Yan na siya. Yung result. Yan. Na, parang nag-lip gloss siya. Yan. Kaya gusto mo mattifying na effect niya. Kaya te. Hi! Say hi! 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 Kukuha lang kayo ng tissue para mattifying lang siyang effect. Yan. Pero wala akong tissue dito. Kaya ganyan. Okay na yun. Yes. Ay, okay. May kape kasi ako dala. Kasi may ginaw dito sa amin, guys. Ulan lang. Yan. Tapos, yung price niya, affordable na siya, guys. Ito yung series, yes. Ito yung series ng sa Avon na pang paints. Ana? Maingay si Princess. Maingay si Princess. Later na. Anak, I'm filming, oh. Look at. Ito. Pang teens to. Yung sa mga 90s na mga series nila. Kasi may ages kasi yun na ganyan. Tapos, mura lang. Tapos, taas pa, oh. Kunti lang nagamit. Tapos, maganda siya kasi one swipe lang siya. Ayan, maganda ng effect. Parang natural lang siya. Pero manipis na talaga yan siya. Pero sa camera, parang makapal. Pero pag kinapalan mo siya, parang yung normal na lipstick na yung effect. So, ayan guys. Marirecommend ko siya, of course. Yes, lalo na sa yung estudyante ka. Kasi pang estudyante na budget to eh. Tapos, marirecommend ko siya, of course. Tulad ko, mama na nagtitipid. Kasi mahal yung gatas ng anak. May issue pa. Okay. Marirecommend ko siya kasi matagal siya sa lips. Nag-start ako kanina is 9 PM, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. 8 or 9 hours siya nagstay sa lips ko na parang normal. Yan. Affordable, of course. Tsaka madali lang siya makita kasi pwede nyo kahit saan naman ngayon ang ng Avon, di ba? O ganyan na. Madami ng office sa Avon. Madami ng office sa Avon. Maingay si Princess. Maingay ni Princess, sorry. Yan. Tapos matagal siya mag-stay. Pwede din siya sa, yung kayo manggi or yung tan na color, yung skin. Hindi mo na ako masyadong maputi. Pero yung fair lang na puti. Hindi yung skin puti-puti na katulad ni Chris Aquino na maputi, parang papel na porsilan ng Koreana. Hindi ako ganun kaputi. Katam-tamang puti lang. Yung medium white sa skin or naglighten lang yung skin mo.
Yun, parang ganun. Pero itong kulay na to, yung cherry nila is, pwede siya sa puti, pwede din siya sa kayong manggi na kulay, or pwede din siya yung sa maputing-puti na skin. Kasi siya yung nag-a-adjust sa skin mo, siya yung nag-fit sa skin mo, anong kulay ng skin mo, siya yun. Tapos nag-moisturize siya kasi pag ginamit dito, hindi siya nagka-crack. Yun lang. Anyway guys, sino yung hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and like, give a thumbs up kung nabigyan ko kayo ng information about this simply pretty sa Avon. Isa lang siya sa shade na review ko kasi yun lang yung meron ako. God bless everyone and thank you sa pag-subscribe. I'm Genevieve Borga and sign off. Bye-bye! God bless!